Magandang araw sa inyong lahat. This is Rosella Reagan para sa usapang pera at pangkabuhayan. Nakakatuwa kasi ang guest ko ngayon ay isang Metaphysics Consultant. So ano ba to? Parang paano ba siya related sa business? Paano ba siya related sa negosyo, sa pagkakaperahan? Ladies and gentlemen, my good friend, si Sir Jennel Cheng. Hi, Sir Jennel! Hello. Magandang araw po sa inyong lahat. At Maraming salamat po nandito ka. sa inyo. Sige, sir. Marami pong salamat sa pag-invite dito sa GKTV at tunay ngang isang malaking karangalan na nandito ako ngayon sa inyo. So, tunay nga no na it's been a while na since we last met, Ma'am Rosel, no, and isang karangalan ulit na makasama mo sa program ngayon. So, para po sa lahat, I would like to quickly introduce myself. So, my name is Jennel Cheng and I'm a Metaphysics Consultant, no? So, ano po ba yung Metaphysics? So, ang Metaphysics po kasi ay isang pag-aaral ng science kung saan nagkakaroon po tayo ng pagsasalo-salo ng components ng universe, no? So, parang complicated po siyang pakinggan, pero pasimplihin na lang po natin siya. So, tayo po bilang tao, kinukuha po natin yung tinatawag na balance, no? Yung balance natin together with the universe. So, pag na-attain po natin yung balance or harmony with the universe, then we can ensure that success is a guarantee. So, yan po ang tinuturo sa atin ng metaphysics principle. And since malawak nga po ang metaphysics, marami po siyang subcomponents na atin pong madadaanan sa mga susunod. Kagaya na lang, sir, ba, ng feng shui? Tama ba? Yes. Feng shui? Yes. Kagaya nun. So, paano ba ang relation ng metaphysics at saka feng shui? Okay. Ang feng shui po ay isa lang po siya sa 5 tools ng metaphysics. So, ang metaphysics po, maihahalin tulad po natin siya sa isang toolbox. So, yung pong toolbox, marami po tayong gamit sa loob. Di po ba? Meron po tayong, let's say, martilyo, meron po tayong screwdriver, meron po tayong, let's say, pliers. So, lahat po yung mga gamit na yan, may kanya-kanya silang particular na gamit. So, katulad po ng feng shui, isa lang po siya sa mga tools. So, 5 po ang tools natin sa metaphysics. So, una po, ang pinakauna sa lahat, kung saan sila nanggaling lahat, ay yung tinatawag po nating I Ching. So, pangalawa po, meron po tayong tinatawag na Chimen Dunja. Pangatlo po, may tinatawag tayong feng shui. And then, pang-apat, may tinatawag po tayong patsi. At ang pang-5 po ay tinatawag nating date selection. So marami po siguro sa atin ang mga kababayan na sumusubaybay ngayon ay familiar lamang po dun sa feng shui dahil yan lang po yung naririnig natin dito sa atin. Subalit, yun nga po, meron pa pong ibang tools sa metaphysics na iba pa katulad ng mga nabanggit ko. At ang bawat isa po sa kanila ay may kanya-kanyang gamit na kapag in-overlap po natin sila ay tsak nga pong makikita natin na meron pong ibibigay sa ating result. Kagaya po for example ng halimbawa ng martilyo, ginamit natin siya halimbawa together with a plier, 'di ba? Habang meron tayong kinukumpuni. So, doon po natin makikita na nagha-harmonize sila at hindi po sila nagkakaroon ng conflict. So, ganyan ko po maihahalin tulad ang metaphysics. Sir, paano naman yung mga parang syempre agam-agam ng iba na pag nasa usaping shui o kaya pag nasa usaping baka may mga forecast, prediction, etc. Parang nagva-violate yung sa religious side naman or sa faith. May conflict ba dun sa dalawang yun? Para po sa akin bilang practitioner, nung bago ko po aralin ng metaphysics bilang isang sabihin na lang nating lumaki din po sa Christian faith. So, una ko pong misconception din ay yun nga po yung baka may conflict siya. Subalit nung napag-aralan ko na po siya, dun ko po napagtanto na ang metaphysics po ay biyaya ng Diyos sa atin. Dahil ginagamit po siya natin para makapagbigay sa atin ng, ang forecasting po ay isang babala. So, kagaya po ng weather forecast natin, di po ba? Isa siyang babala sa atin para mailigtas tayo sa isang sakuna.
So ganun din po ang metaphysics. So yung forecasting side ng metaphysics, ginagamit din po natin siya para maglayo sa atin sa mga panganib o sa mga nag-aambang mga disgrasya sa paligid natin. So yun po yun. So biyaya po ng Diyos yun dahil sa pang-araw-araw po natin tayo nagdadasal po na Diyos ko, ilayo niyo po ako sa halimbawa mga kapahamakan, sa mga karamdaman. So kung dun po sa forecast natin ay may lumabas na pong babala sa atin na ang araw na ito ay halimbawa ay hindi maganda para gawin ng isang partikular na gawain, ay inilalayo lamang po tayo nito sa mga pahamak, di po ba? So, kagaya po ng mga minsan mga nababalita na may mga sudden death, di po ba, na hindi pa makamove on yung mga pumanaw na mga tao dahil hindi po nila inasahan. For example, nagpunta lang sila ng party, tapos biglang na-disgrasya na sila, or yung iba naman may pinuntahan lang na may sakit, tapos eventually sila naman ang nagkasakit at eventually pumanaw. So, yan po yung mga iniiwasan at inilalayo tayo ng forecasting sa mga pahamak na yun. And sir, parang ang lawak pala, no? Pero dito sa 5 tools na binanggit mo, ano dyan or alin dyan yung expertise mo? Lahat ba kailangang aralin? Bilang practitioner po, inaral ko po siyang lahat. So, kasi nga po, hindi naman kagaya po ulit ng paghahalin tulad ko na tools, hindi naman po pwedeng mag-fall in love lang tayo sa martilyo dahil hindi naman po martilyo lang kailangan natin. Paano po kung may kailangan tayong kumpunihin na mga halimbawa mga tornilyo? So, syempre kailangan natin ng screwdrivers pagdating doon. So, gaya din po ng metaphysics, kahit halimbawa, na may kanya-kanyang gamit po sila eh. So kung ilalarawan po natin, parang ganito po, yung Patsy po, ginagamit po siya para malaman natin yung pangsarili nating kakayahan or self-capacity. Ngayon, kapag nalaman na po natin yung ating self-capacity at wala naman pong opportunity, yung fengshui po ang nagke-create ng opportunity. Pag nandiyan na po yung opportunity, syempre hindi naman common nandiyan ang opportunity, sabak na tayo, kailangan may tinatawag po tayong timeliness. So doon naman po pumapasok yung Chimen Dunja para sa strategy. Kapag nagawa na po natin ng strategy, then yun pong tawag dito, yung tinatawag po nating date selection. Kaya mapapansin nyo po, lalo na doon sa mga traditional, talagang lalo na po sa ibang bansa, bumabayad po talaga sila sa mga consultant ng date selection, kagaya po ng kasal, opening business, let's say groundbreaking, lalo na po kung may mga itatayong mga condominiums or even township, no? So, yun pong mga yan, lahat po sila ay napapaloob naman dun sa aging. So, yung aging po, kasama nung lahat ng 4 na yon. So, dahil nga po yung aging yung parang pinakatatay nila. So, lahat po yun may aging yung 4 na yon. So, pero yun po, Batsy, para malaman natin yung pangsarili nating kakayahan, saan ho tayo merong expertise, ano po ba yung passion natin, kung saan pwede nating gawing profit, yung passion to profit. So, Batsy po ang ginagamit natin doon. At kapag na-determine na po natin, papasok yung fengshui para i-create natin yung opportunity na wala. Kasi po, pagka walang opportunity, hindi naman po tayo magbumukmuk na lang sa isang tabi or madidepress na lang tayo. So, ang principle po natin, if opportunity is not present, then we create it. So, kine-create po natin siya sa pamamagitan ng fengshui. And then, ang strategy kung paano natin siya gagawin, yung Chimen Dunja naman ang ginagamit nating tool. So, hindi po mag-overlap yun dun sa Batsy at saka sa fengshui dahil ang gamit lang talaga ng Chimen Dunja ay more on strategy. And yung pang-4 nga po, yung date selection, yung tamang petsa ng paggawa ng isang activity ay nag-a-align lang po sa atin sa timeliness or tamang panahon, sabi nga po, na gawin natin ng isang particular na activity. Grabe, no? Parang ang dami, parang nakaka-overwhelm yung 5 tools na yun. Pero parang very interesting. Now, Sir Jennel, for example, sa isang negosyante, kagaya ko, anong tool, lahat ba yan, yung tools na yan, makakatulong sa akin? O yung sinasabi mo lang Patsy at saka yung fengshui para sa isang negosyante na kagaya ko?
Para po sa isang negosyante, ang bago po magsimula ang isang consult, halimbawa po sa tulad ninyong negosyante, ang understanding po ng consultant katulad ko ay may nakatayo na po kayong negosyo. So based din sa nakatayo niyo pong negosyo, sa tingin ko po, ang mas magagamit natin doon ay yung tinatawag na chimendunja. Dahil kasi po, ang kailangan na lang po natin doon ay strategy. Dahil pag in-overlap po natin ng metaphysics tool doon sa practical side, like yung business plan or let's say business proposal. So, ibig pong sabihin nun ay nagawa na natin yung mga concepts at saka mga business designs and then i-overlap na lang natin yung chimendunja for strategy. So for example, ang business po natin ay tungkol sa halimbawa online marketing ng isang produkto. So yung online marketing, syempre nandyan na po ang IT side kung paano siya magiging online. And then pangalawa naman, pag nandyan na yung IT side niya, dinidetermine po natin yung market, kung sino po yung target market natin. So, ngayon po, tawag dito, pag na-determine na po natin yun, dun po papasok si Chimendunja kung ano pong approach exactly ng marketing strategy natin, yung gagamitin natin. So, kung titignan nyo po, hindi po siya nagko-conflict even sa, let's say, sa different disciplines of studies like marketing, management, IT, and accounting, and even other professions. So if that is so, much more on the religion side or on the spiritual side dahil nagagamit nga po siya for practical applications. And grabe, so parang sa isang negosyante, kailan naman po papasok sa akin yung, yung feng shui? Kailan ko i-apply yun? Okay. Kung ang ganito po, para mai-illustrate ko po sa inyo kung paano gamitin, let's say, yung 4 na tools na yun bilang isang negosyante, ganito po. For example, magtatayo pa lang kayo ng negosyo. Let's say, bagong negosyo. So, ang tatanungin ko po sa inyo is, ano po ba yung interest nyo? Ano po, when you say interest or passion, ano po yung isang bagay na gusto ninyo or kaya po ninyong gawin na kahit hindi po kayo bayaran ng pera, ay gagawin niyo po siya ng bukal sa loob na parang hindi po siya parang work or trabaho para sa inyo. Pag na-determine na po natin yun, ang gagamitin po natin doon ay patsy dahil na-determine na natin. So yun po ay kung bago yung itatayo ninyong negosyo. At kung nagkataon naman na ang senaryo niyo po ay nakatayo na ang negosyo ninyo, tapos let's say gusto niyo pong halimbawa pinaplano niyo po na mag-expand kaya ako ng branch dun sa kunwari from Makati to let's say to Las Piñas. Gusto po natin mag-branch out. So, yun pong pagpa-branch out niyo na yun, ang gagamitin po natin dyan ay chimendunja. Okay? So, kung ang scenario naman po is naka-ready na akong mag-branch out nagawa ko na yung store ko sa Las Piñas, original branch sa Makati, meron ng store sa Las Piñas. So, ano ngayon ang dapat kong gawin? So, ang gagamitin na po natin doon ay date selection. Kung kailan po kayo lilipat doon sa branch or kailan po natin bubuksan yung branch doon sa Las Piñas. And lastly, yun naman pong feng shui, kung ang senaryo naman po ay ganito, yung business nyo po, for example, sa Makati, walang customers. So, or mababa ang customers. So, paano ba tayo magkikreate ng mas marami pang customers or marami pang tatangkilik din sa product natin? So, doon naman po papasok yung feng shui sa pagkikreate natin ng customers or pagkikreate ng opportunity. Kasi nga po, kaya nang nabanggit ko na ng una, ang feng shui po ang ginagamit sa pagkikreate ng opportunity. Grabe, very interesting. So, sabi mo kanina pala, sir, no? I can ask anything. Tama po? Yes, tama anything. Po. So, na-challenge naman ako, para inisip ko, ano kaya ang itatanong kong anything? But of course, I want to ask something that is related to money and business kasi ito yung nasa portion natin ngayon. Now, if I want to create more opportunities like in the field of training, in the field of education, in the field of yung present business ko, I'm sure I'm going to use feng shui. Pero can you give us some tips? Paano yun? Okay, so para magamit natin una yung feng shui dun sa training natin,
let's say, in terms of expansion, ang feng shui po kasi, as a discipline itself, dalawang aspect po yan. May tinatawag po tayo kasing land-based or land formation feng shui, and the second one is yun namang internal feng shui natin, or more on the formula. So internal and external feng shui, to make it simple. Pag sinabi po nating internal feng shui, so yun po yung arrangements natin sa loob ng property natin. So gusto ko lang pong linawin na yung arrangement po natin na yun ay may kinalaman po kasi siya sa elements, no, which is yun po yung components ng universe natin. So physical arrangement lang po siya. Wala pong kasamang magic doon. So yun pong iba kasi, kaya po nagkaroon ng misconception na ang metaphysics or ang forecasting ay may pagka parang against sa faith kasi, or sa religious belief, ay kasi nga po hinaluan na po siya ng superstition, like kung ano-ano pong ipinalalagay na mga object sa atin, at ano pong nilalagay sa ating mga gamit, na kung iisipin po natin ano po bang gamit ng mga yon. Subalit ang reason po kung bakit sila parang nagwo-work kasi nailagay po sila dun sa tamang sector using that element. So for example po, yung tinatawag nating, let's say, crystal or stone, di ba? Yan po ay tinatawag or considered na earth element, dahil especially kung natural siya, earth element siya. So kung nilagay mo siya sa tamang sector na, let's say, para sa earth, na nakalagay siya, then definitely magre-react po ng tama yung matter na yun. Pero hindi po na ipaliwanag sa ating maigi na yun po ay ano lang po, kumbaga materials lang siya, or anything lang siya na related sa earth element. So for example, yung metal element, let's say sasabihin nila na lagyan mo halimbawa ng yari itsurang horse, or itsurang commonly yung mga frogs, di ba? Itsurang frog na metal na malaki, ilagay mo doon. Na hindi po natin na-consider, na hindi po in-explain sa ating maigi na yung metal na yon, po pwede naman siyang anything na metal. So for example, kagaya ko po, pag nagbibigay ako ng payo sa mga clients ko, pag metal po ang kailangan nyo, simple lang po. Kumuha po kayo ng dumbbell or dumbbell plates, metal din po yun. Gusto nyo po ng estatwa, ng, let's say, ng Bayani o ni Avenger or ni Hulk, pwede nyo rin pong ilagay doon. So wala pong magko-conflict doon, basta po yari siya sa metal. So yun po ang internal feng shui. At yun naman pong external feng shui, yan naman po yung tinatawag na nakabase siya sa mga landforms, or kung ano po yung itsura nung nasa paligid ng ating opisina. Kasi yung opisina po natin or yung workplace, since sa training tayo, doon po tayo mag-a-attract ng mga customers natin. So ang mga customers natin, tinatawag po natin silang nobleman. Bakit po? Kasi yung nobleman, ang definition po niyan, yaan po yung nagbibigay sa atin ng tulong o helping hand. So kung kagaya po niyan, training, syempre kailangan po natin ng trainees para mag-survive yung business. So therefore, ang isang trainee po ay considered na nobleman, dahil siya po yung magbibigay ng buhay dun sa business natin. Dahil kung wala pong trainees, wala po tayong business. So yan po ang isang klase ng nobleman. And yun namang isang klase ng nobleman, yung from the word itself na nobleman, pwede naman siyang mentor. So for example, hindi baguhan pa lang ako sa, let's say magtatayo po ako ng training institution or training center, and then kayo po, sinabi niyo sa akin, sige, Sir Jennel, tutulungan kitang magtayo ng training center. So you come to me as a nobleman, kasi tutulungan mo ko na ma-fulfill yung need ko para dun sa business endeavor ko. So yun po yung nobleman. So mag-activate ka ng nobleman para ma-create mo yung opportunity na kailangan mo. So normally pag feng shui po, lalo na kung internal siya, nagkakaroon po tayo ng tinatawag na water activation. So yun, para po mag-attract tayo or mag-create tayo ng wealth. Okay, speaking of water activation or nobleman activation, what do you mean exactly? Yung parang maiintindihan sa layman's term, kagaya ng kaya kong intindihin. Okay. So pag sinabi po kasi natin na activation, isa-isahin po muna natin. Alisin po muna natin yung word na nobleman, alisin po muna natin yung word na water. Okay? So pag sinabi nating activation, natural meaning po ng activation is parang in-start natin or nag-kickstart tayo ng isang bagay, or meron tayong binuhay na isang bagay.
Yan po yung natural meaning or plain meaning ng activation. So, ngayon, paano po ba tayo nag-activate? So, there are several ways, no? Pero ang two common ways para magkaroon ka ng activation ay una, gamitin mo yung sector na yon or yung lugar na yon para sa activity na yon. So for example, yung lugar na yon ay let's say kung saan ka naggagawa ng advertisement para sa mga trainees, 'di ba? Para maka-recruit ka ng trainees. Let's say pwede mo na siyang gamitin as a working area, 'di ba? Doon ka na gumawa ng let's say mga advertisements mo or let's say dun ka mag-print, etc. So that is also an activation. Pero kung hindi mo naman mafulfill yung ganon, lagyan mo lang siya ng water. So in the form of pail, so kuha lang tayo ng, usually kasi maraming ways no? Yung una, aquarium, pwede ring pail of water plus let's say yung water pump, no? Lagyan lang yan ng konting bleach, no, and salt para hindi naman magkaroon ng mosquito, and that's good enough, no? So hindi rin natin kailangan ng aquarium na too expensive at hindi rin natin kailangan ng fishes inside, no? So normally kahit na may pump lang yan, as long as nagsi-circulate ang water, then that's already a water activation. Yun namang nobleman activation, ang ibig sabihin naman nun, ang purpose or ang intent mo ng pag-activate nung let's say nung water activation na yun ay para magkaroon ka ng nobleman. So it's called a nobleman activation. So kung ang purpose ng water mo na inilagay, yung water activation mo, kung ang purpose niya ay for health and vitality, then it's called a health activation or health and vitality activation. And at the same time, kung wealth naman yung purpose or intent mo ng water activation, and then it's simply called a wealth activation. Sir, sa profession mong ganyan, like a metaphysics consultant or pwede ko na rin siguro sabihin feng shui expert, nasa magkano po ang sabihin natin, pagpa-consult? Kagaya, halimbawa, ipapakita ko sa iyo yung buong lugar or yung buong bahay namin. At paano ka nag-charge? Paano ka naniningil? Normally po kasi depende yan ang start ng consult natin ranges from normally like around 5,000 for a simple consult, like say for example yung mga annual destiny analysis, yung kung tawagin nila parang yearly astrology, ganyan. So we start within that range and siguro up to a complex of like 500,000, ganon. Depende sa complexity ng itatayo nating facility, ganon, no? So normally kapag may mga on-site tayo that requires us to do an on-site visit and an on-site and then let's say a township, like pag township yung gagawin natin, no? For example, kagaya ng Eton City, kung halimbawa binild natin yung Eton City na yan na kumbaga proprietary sa atin, then therefore mas malaking hard work yan. So definitely ang basis natin for charging is depending on the intensity of the work to be performed, no? So hindi po yan yung kumbaga syempre we have to be considerate sa client natin. So dahil usapang business po tayo at practical din po tayo, so kailangan po nating i-consider na hindi ang feng shui po ay hindi o ang metaphysics consulting po ay hindi isang venue kung saan parang sky is the limit ang charging natin sa client. Dahil tandaan po natin, kaya po siya nagpapa-consult sa atin, ay unang-una, mas madalas, about 90%, kulang po siya sa resources. About 10% lang ng client ang talagang merong resources. So, ako po personally, nung hindi pa po ako consultant, yan po yung nakita kong disadvantage. Kasi may simple ka lang na itatanong, napakamahal agad ng charge. So, I made a self vow na pag ako naging consultant someday, I will make the metaphysics consult accessible to the people. Na to the point na kumbaga na kung talagang walang-wala siya, like I experienced before, there was a consult na talagang walang-wala siya. Pero nung yung tao nagkaroon, I was surprised with the return. So yung ganon, yung talagang yung profession mo, meron kang noble intent to help. 'Di ba? Parang ano ba, like the doctors, 'di ba? Meron silang pasyente, hindi makabayad. Sige, gamutin mo muna siya ngayon, 'di ba? Kasi yun yung tawag ng tungkulin natin. So, as metaphysics consultant, yun po yung nakikita kong tawag doon eh. So, meron po akong calling, no, to
to respond to the need of humanity na hindi naman dapat cannot be reached yung rate mo. So make it accessible depending on the complexity of work. And kung sakaling yung client arrange siya na can we do this ng, for example, ng terms, ganon, then I think on the business side, we should be open to that like with any other business entities, di po ba? Like, di ba, no, kung merong 12 months 0% interest ang cellphone, bakit hindi natin i-offer, for example, ng terms dun sa client na makakagaan sa kanya na hindi naman siya mabibigatan, di po ba? So that we can make our business accessible and available. It normally, sir, like halimbawa sa mga nagpa-consult sa'yo, nag-i-improve ba talaga? I mean, honest to goodness, no? Parang may improvement ba talaga? And if ever, anong percentage yung nag-improve from where they started up to where they landed? Okay. So, napakaganda po ng tanong yun, no? Kasi ako po, bilang Metaphysics Consultant, I make sure na yung client ko, after the consult, I do a periodic check with them. So, kahit na tapos na po yung consult, on a monthly basis, for example, nag-activate po kami ng wealth feature, kunwari ng June. So, nagpa-consult siya ng June. So, sabihin ko, let's say, monitor natin yan, let's say, for the next 3 months. So, that means to say, kahit tapos na po yung consult namin ng June, by July, automatically yan, I will call the client and say, how's everything, how are things going on? Kasi po, personally, yun po yung goal ko yung makita ko yung transformation or improvement dun sa buhay ng tao. Kasi kapag hindi po nangyari yun, wala po tayong pinagkaiba sa scammer na parang nag-prescribe po tayo ng hindi naman pala working dun sa tao. So, kailangan po nating alisin yung concept na yun dahil ang Metaphysics Consultant, tulad din ng ibang profession, mataas po ang respeto ng mga kababayan natin or mga tagapakinig natin sa profession na yan. So, sa tingin ko po, professionally speaking, isang way po yun ng pag-check ng progress nila kung how are they doing na hindi na sila kailangang mangamba na, nako, baka i-charge na naman ako ni Master ng additional charges by checking on me. So, kasama na po yun sa package natin. And normally, yun nga po, on a monthly basis, meron din po tayong mga, halimbawa, mga monthly activations na kailangan gawin. Depende po dun sa intent or sa purpose nila from the start na nagpa-consult po sila. Sir, naging excited naman ako. Okay, ano po yung success story na, practical story na talagang from etong nagpa-consult na to, after how many months, eto na siya? Pwede mo ba kami bigyan na yes, definitely. Okay, so marami po tayong stories na ganyan. So, una po, siguro, no, para na lang din mas madali, in the middle of this pandemic na naranasan po nating lahat, meron po akong isang naging client na dental clinic. So, itong pong dental clinic na to, talagang sobrang struggle po yung patient. Kasi as we know, talagang natamaan naman po tayong lahat ng pandemic. Subalit, yun nga po, so sabi po nitong dentist na to, sabi niya, tulungan mo naman ako sa nangyayari dito sa business ko, sabi niya gano'n. So, wala akong pasyente, as in lumilipas ang linggo hanggang buwan. Sa loob ng isang buwan, 1 patient lang siya. So, nagpatulong po siya. Sabi niya ganun, ano bang kailangan kong gawin para matulungan mo ako sa negosyo ko. And then, nag-water activation po kami, wealth activation, and then nobleman activation. Then sabi ko sa kanya, mag-intend ka na magkaroon ka ng patient. And again, isang reminder po pala, pag gumagawa po tayo ng activation, ang natutulong po kasi ng metaphysics sa atin is about 20 to 30%. Ibig sabihin po, kapag ka po nagkaroon tayo ng, let's say, ng endeavor or intent, kailangan po, alam nating realistic yon. Kasi for example po, ngayon, nagkaroon po ako ng intent. Gusto kong kumita ng 1 billion pesos or sabihin na natin 1 million pesos. Pero ang kinikita ko pa lang, let's say, ay 10,000 pesos. So,
obviously, hindi po realistic yung hinihiling ko. So, therefore, hindi po yun magkakatotoo. Dahil napaka-imposible niya. Dahil every cells of my body is already disagreeing to me na hindi mo yun magagawa dahil nasa 10,000 ka pa lang and you are asking for 1 million. So, wala siya dun sa 20 to 30% na rule natin ng possibility. Kasi metaphysics, ang misconception po ng iba, pagka, let's say, kagaya ng feng shui, sige, lagyan mo lang yan ng feng shui, it's like a magic potion, ilagay mo siya dun sa bahay mo or sa business mo, and then it solves everything. Hindi po siya ganon. Feng shui, or any metaphysics tool, is like a yeast, no? Ilagay mo po siya sa like the yeast, 'di ba? Aalsahin niya yung bread mo, 'di ba? Para siya lang, kumbaga at a certain level. Pero hindi po siya yung main component ng noon. So, going back to the story, so si Denti, si Doktora, nag-activate po kami, no? So, at first month, sabi ko, so what happened? So, sabi niya, nagkaroon naman ng changes, no? So, nagkaroon naman ng changes. So, from one patient a month, naging one patient every 2 weeks. Hanggang sa naging one patient every week. Hanggang sa on the third month, nagkaroon siya ng patient every day. One patient every day. So, imagine, yung unti-unting progress nun, di po ba? So kung hindi po kasi shortcut ang metaphysics to wealth, hindi po yan yung magic, kagaya nga po nung magic potion, hindi po yan yung ilagay mo to o gawin mo to, next day, pagising mo, millionaire ka na. Hindi po siya ganun. It involves a lot of hard work, kung ano man yung profession natin, that we need to exert effort, no? So multiplying factor lang po ang metaphysics. So yun po yung misconception din na ay magpapa-feng shui ako, mag-a-avail ako ng service ni Master or ni Madam kasi para bukas mayaman na ako. Instant scam po yun sigurado kapag may nag-promise sa'yo nun. Dahil ang metaphysics po, kailangan meron kang effort. Yung effort mo, multiplying effect si metaphysics. So doon tayo pwedeng kumuha ng, let's say, 10x. Kaya meron pong term na 10x. So ibig sabihin, multiplied by 10 times. So parang yung kunwari, one effort mo, nilagay mo ng metaphysics principle or metaphysics activation, nagkakaroon siya ng multiplying effect na as if parang 10 times mo siya ginawa. That's why you attain or obtain results. So ganun po siya. So kaya si Doktora po, itong success case na to ni Doktora ngayon, level up na po si Doktora. So hindi na po siya one patient parang per day. So ngayon po ang goal na ni Doktora is actually yung very kumbaga parang very complex case na kumbaga syempre pag mi-measure natin siya in terms of monetary cost, definitely napaka expensive na siya in terms of treatment. So that's one of the success stories na ma-share ko. Galing naman, nakakatuwa. Parang pwede pala, no? I mean, nangyayari pala talaga. So ano yun, sir? Kailangan parang yung magpapakonsult sa inyo ay 100% parang into it. Kasi minsan, di ba, halimbawa, parang may mga doubts na, totoo ba yan? Mangyayari ba yan? Di ba? Tapos, sige na nga, magpapakonsult ako, pero at the back of my mind, meron akong hesitation. So, will that work or nag-negate ba yun dun sa pag-activate? Okay. So, bago ko po sagutin yung tanong na yan, or ganito ko po gustong sagutin yung tanong na yan. Okay? So, iinom po ako ng tubig. Okay. So, ang metaphysics principle po, since scientific siya, na wala pong conflict sa study at wala pong conflict sa faith, katulad po ng ininom kong tubig, maniwala man ako sa hindi, tubig po yan. Meron siyang effect na isusooth niya yung let's say yung thirst ko, mare-refresh ako, etc. etc. So yung metaphysics po, maniwala po kayo o hindi po requirement yung belief. Hindi po yan kagaya ng parang faith healing na pag hindi ka naniwala, hindi ka gagaling. So ibang principle po yun and we respect that kasi hindi po natin area yun. Kung yun ang requirement nun, let it be, no? Pero sa metaphysics po, hindi mo kailangang maniwala. You don't need to believe na mainit ang apoy. You just touch it, di ba? Parang, I don't need you to believe that.
So basta the thing is, you just do it, naniniwala ka o hindi, you will see the result. Kasi if it is correct, you will see the fruit. If it is not correct, you will also see the fruit. And sometimes, especially kung mali yung gawa mo, negative yung mamumultiply na effect. Yun ang parang nakakatakot pala, no? So ano yung negative na pwede mong gawin? In the case of, like, for example, sabihin na natin kay doktora, ano ang pwede niyang gawin na mali to multiply din yung maling result? Okay. So for example, nagkamali siya ng activation ng nobleman. So, ang potential na mangyari dun sa activation mo ng nobleman, imbis na ang dumating sa yung pasyente ay patient na may capacity to pay, ang mangyayari sa iyo, ang darating sa iyo ay puro patient na walang pang pay. They are both patients pero wala siyang payment. So, hindi ngayon na attain yung goal mo na magkaroon ng pera para sa yung kumikitang business. Grabe, ang saklap. Ang saklap naman. Pwede pala yun, ano, na parang, sige nga, may kliyente ka nga, pero hindi naman paying, no? Oh, okay. Now, I'm really interested dun sa mga mapapag-usapan pa natin, sir. But let me ask you, ikaw ba, gaano ka nakatagal sa practice na yan? And ano pa yung mga balak mong ma-achieve? Unang-una po siguro po in terms of practice, I've been in the practice for about 3 years, no, and going. So, basically, tawag dito, siguro ang nais kong maabot pa is that gusto ko pong lalo na dito sa bansa natin na marami pang misconception tungkol sa metaphysics. Gusto ko po silang maabot someday na pakita sa kanila na ang metaphysics ay isang nothing but a scientific tool, katulad din ng ibang discipline na wala pong kahalong magic at hindi po siya magical. It's more of scientific rather than magical. So, para maabot po yung mga audiences natin at mga kababayan natin, para po yung maling paniniwala nila sa metaphysics, lalo na po sa feng shui, ay maitama po. Kasi po kung nasa tamang paniniwala po tayo at nasa tamang paggamit po tayo ng metaphysics, tsak po mapapakinabangan natin yung result niya. Okay. Sir, alam nyo, syempre, nakikita natin sa Facebook, sa online, sa Google, no, about feng shui, and ito yung mga tipong may mga do's and don'ts sa isang negosyo. Kagaya halimbawa, kung gusto mong i-activate yung wealth area mo, which is on the leftmost corner of the room. Parang ganun, ano? Or yung love area mo, which is on the rightmost corner of the room. You have to put certain colors or you have to put certain image or characters nga doon or gem or crystal para ma-activate yun. Doon ba sa ganung situation, I mean, is that something certain? Is that something, kasi parang halos lahat ng sa feng shui, parang ganun ang sinasabi na itong corner na to, ito yung wealth area mo, ito naman love area mo, ito yung sa family, ito yung sa ganito, etc. Is that fixed? Okay, number one, we need to understand na in terms of, you're talking of internal feng shui. So sa internal feng shui, marami kasi tayong formula na ginagamit dyan. So, probably what you are talking is about the 8 mansions, no? Kasi sa feng shui, sa internal feng shui, meron tayong tinatawag na 8 mansions feng shui. Anong ibig sabihin nun? Mayaman ako, 8 mansions. Ang ibig sabihin po ng 8 mansions ay merong 4 favorable sectors at merong 4 unfavorable sectors. Na kung saan itong 4 sectors na to na favorable, so yan pong sinasabi nating wealth sector mo, yan po yung tinatawag nating Sheng Qi, which is the life generating. And so on, no? Meron po tayong tinatawag na heavenly doctor, which is about health. Meron po tayong tinatawag na identity, self-identity, no? Section or the stability section. And lastly, meron din po tayong tinatawag na peach blossom or yung love section. So, yan po mga area na yan po yung fix, no? Pero para ma-activate po natin sila, not necessarily po na maglalagay tayo ng gems or ng, let's say, ng colors, no? So say for example, kung ang area na ina-activate mo ay tungkol sa love
no, let's say love, no, gusto mo maging attractive. So kung gusto mo maging attractive, dun sa peach blossom section mo, ay lagyan mo siya ng something that is beautiful or attractive. So let's say for example, yung painting, di ba? Kasi kasi pag pinag-usapan na natin ang personal feng shui which is dedicated to you, yung peach blossom kasi, ang peach blossom is something that is very attractive eh. Ito yung tipong, kumbaga sa inyong mga babae, pag tinignan mo siya, talagang hahabulin mo siya ng tingin eh. So that is peach blossom. Siguro in layman's term that I could explain, no? Habulin mo siya ng tingin kung nasan siya. So para ma-activate mo yun at maging beautiful ka, yung concept mo of what is beautiful, yun yung ilagay mo dun. So if you see beautiful as, let's say, a sexy painting, lagyan mo yung peach blossom ng sexy painting. If ang concept mo is, let's say, more on flowers, blooming flowers, then lagyan mo siya ng blooming flowers. But colors itself won't help alone, okay? Kasi yung pictures, applicable lang yun para sa or yung mga beautiful items pang peach blossom. Kasi nga, ang peach blossom is more on attraction. You are getting attracted to something that is beautiful. So definitely, lalagyan mo siya ng something beautiful. Pero kung pagdating sa wealth sector, let's say that is the life generating, more or less, you can use that area as either a working area, let's say kung study room siya, or let's say yung area mo ngayon, madam, if that is, let's say, your wealth generating area, so you can simply work there, no, and do all your work. That is one way of doing it. And you are already activating the wealth sector. Or number two, okay, you can put the water, di ba? And then do the water activation on the wealth sector. Plus, don't forget to do the actual work that will bring the wealth. Kasi baka nag-type ka dyan, pero type mo lang is, nag-practice ka lang ng love letter, di ba? And then number two, yung water activation nilagay mo lang, but what you did after that, natulog ka lang. Expect nothing in return. 0 times 10 equals 0. So that's the principle. So, but if you do something after you did the activation, then you expect the result related to your activation. If we are talking of wealth, yun namang health sector, ganun din, di ba? Even if you, let's say nilagyan mo siya ng mga, let's say ng mga living plants, kunwari, no? Let's say nilagyan mo siya ng living plants for the health, or tipong naglagay ka lang kahit na water activation kasi short term lang naman yan, hindi naman yan permanent. Tapos nag-water activation ka sa health sector mo. So what will happen is that after you did that, what you did, kumain ka ng mga bawal, naglechon, mga vices ka pa and everything, you expect nothing will happen, di ba? Kasi the action doesn't translate to the health activation. But let's say the case is, after you make the health activation, nag-healthy lifestyle ka pa, di ba? Nag-exercise, proper diet, di ba? And so on. Then you can expect na yung multiplying effect nun, you will get it, di ba? So, something like to that effect. Okay. Tapos, sir, meron pang like for example, again, ito yung mga nababasa ko rin, no? Normally, ang tip na binibigay nila kapag ikaw ay single, kapag ikaw ay walang kapartner sa buhay, tinatanong ng feng shui expert kung ang kama mo ba ay nakadikit sa wall. Kasi kapag nakadikit sa wall, ibig sabihin, normally kasi para ang advice nila, dapat dalawa, may bedside table na may lamp sa magkabilang side ng table. So isa yon sa mga parang feng shui na tip para dun sa mga single na gustong magkaroon ng partner in life. And also, yung mga bawal-bawal, like for example, kapag sa bed ng mag-asawa, bawal daw yung may nakaharap na mirror kasi parang nagdo-double. So, ibig sabihin, baka magkaroon ng infidelity or magkaroon ng other parties involved because of that mirror, no, facing the bed. Ano yun? How do you, kumbaga siguro, ano yung translation mo doon? Totoo ba yun? Yan ang tinatawag po nating feng shui myths, no? And salamat po sa pagtatanong niyo niyan, Madam Rosel. Okay, isa-isahin po natin yung sagot. Una po, yung tungkol dun sa walang lover, di ba? So una po, pag wala kang lover, bago mo puntiryahin yung feng shui mo, tignan mo muna kung lumalabas ka man lang ba ng bahay.
Di po ba? So that's one practical thing. Kasi baka namumroblema ka na single ka and yet you hide yourself. Ang pagiging single po, no, para kumbaga parang ano yan walang inibensa naghahanap ka ng trabaho. 'Di ba? Meron kang resume or CV, 'di ba? And then sinisend mo yan sa mga employers para ka ma-interview at para ka ma-hire. So pag ikaw ay single, ang first thing na gagawin mo is number one, you need to announce, well, not necessarily make a billboard, but in a very creative way, you need to send a message, to other singles that, hey guys, I'm available and ready to mingle. But if, let's say, there's a blockage na nagsisend ka ng message na I'm single but don't dare to come to me, kahit po mansion ka pa matulog, buong mansion yung ituring mo na bedroom, walang mangyayari again. Dahil yung action mo muna na ginagawa doesn't translate to the goal that you want to attain. Okay? Number 2, pagdating dun sa bed na nakadikit siya sa solid wall, number 1 na feng shui principle yan na ang bedroom, ang bed itself, dapat ang headboard mo, it's leaning towards a solid wall. Okay? So kahit ano pang orientation yan, basta may solid wall ka, dapat sa solid wall siya nakalin to signify stability. So yun namang mga lamp na yan, iwasan lang natin yung halimbawa sa both sides, no? Depende kasi yan sa itsura ng lamp. But let's say nag-form siya ng usually mga corner or sharp edges, yun yung iniiwasan natin, no? Or especially pag nag-open ka ng door, yung pag-open mo ng door, tatamaan yung edges na yun. Kasi anything that is sharp or nagpo-form siya ng sharp edges, it is what we call a sachi, no? Yung sachi is a negative energy that is actually piercing or striking the good energy. So yun yung nagiging effect nun. Yun yung pagdating dun sa lamp and dun sa bed position. So, at saka iwasan po natin, let's say kung may air condition tayo na nasa ibabaw ng ulo natin for safety reasons, hindi ho siya maganda. And lastly, kung yung aircon, for example, this is the aircon, tas exactly nasa ibabaw siya ng ulo ko, di ba? It acts like a beam, no? Kasi pag naging beam na siya, ang beam kasi sinusuppress niya yung energy. So it's not also a good way. So as much as possible, pagka yung bed, di ba, lean towards let's say ito yung headboard, di ba? And then headboard or let's say wall, tas ito yung headboard, nakaganyan siya, 'di ba? So kapag ka nakasandal na siya ng ganyan, make sure na yung taas mo is clear, you're good enough. You're good. Yung mga table sa sides, iwasan natin kasi usually mga table, especially kung square tables 'yan, nagfo-form nga siya ng sharp edges and the sharp edges becomes the sachi. Okay? So yun po yung sa question na yun. Regarding naman dun sa salamin, okay? Ang reason po niyan ganito. Ang bedroom kasi ay considered na yin. Okay? So kasi may tinatawag po tayong yin and yang principle. Ang yin principle, okay, ang bedroom ay considered na yin place sa bahay. Bakit? Diyan tayo nagre-relax. So ibig sabihin dapat ang bedroom mo is conducive for resting. So bakit po binawal ang salamin? In ancient days, okay, ito po kasi ang history niyan. In ancient days, ang ginagamit pong salamin ng mga unang tao, gawa po sa copper or sa metal. Yung di po ba yung mga copper or metal, nagagamit siya parang salamin. So therefore, ang principle kasi ng natural na metal, kapag diligay mo yan sa loob, okay, ang metal po kasi, metal is a yang element. Metal produces water. Pag nagkaroon po ng water sa loob, kumbaga metal attracts water, parang ganun, we can simply say that way. Metal attracts water and water is a yang element which is actually, pag pumasok siya sa loob pag hinalo mo siya sa loob ng bedroom mo, nagkakaroon ng tinatawag na yin and yang clashing. So it's not actually about infidelity but it's more of restlessness ang nangyayari sa loob. And then eventually, nag-evolve yung copper na hanggang sa naging salamin siya. That's why, if you will notice, karamihan ng salamin, ang likod ng salamin, especially yung mga, kahit sabihin natin, yung mga nakalagay sa plastic, ganyan, sa likod niyan, may parang metal pa rin sa likod eh.
ang ano nila, ang maid nila up to these days eh. So yun yung iniiwasan doon. And even plants, 'di ba? Anything that is alive or that is growing, hindi maganda sa loob ng bedroom. Kasi simply because, not for any superstitious thing, but simply because there would be a yin and yang clashing. No? And yun nga, it will result to restlessness dahil nagka-clash yung dalawa na dapat may relaxation ka. Pero ang yang energy is more on activity, more on being active. Imagine, you are taking a rest, you are lying down on your bed, and suddenly someone is pulling you. Tayo ka dyan, di ba? So what will happen to you? So instead of taking a rest, madidisturbo yung tulog mo, and you will end up being sick, quarreling, etc. And natural tendency, di ba? Sa parang it will be a common let's say consequence, 'di ba? Let's say as a husband, lagi kang inaaway ng wife mo, 'di ba? Dahil nga restless kayo sa nangyayari sa loob, 'di ba? So tendency, maghahanap 'yan ng other party ngayon. Tapos ang sisisihin nila yung salamin, 'di ba? So actually it's not about the salamin per se, but rather yung made again ng salamin, like I was saying earlier, 'di ba? If it is a metal, then it's a metal. If it is an earth element, then it's an earth element. So kung yung pong salamin talaga lang, like the modern mirror ngayon, even if you have that inside the bedroom, that is not negative energy inside the bedroom. Grabe, ang dami kong natutunan, sir, ha? And marami pa akong itatanong, but we are going to pause because we're going to have part 2. So stay tuned, everyone. Thank you for watching, and pakiabangan na lang po ang ating part 2. Thank you! Thank you for watching Usapang Pera at Negosyo. Again, this is Roselle Reagan of GKTV Network. Don't forget, please like, subscribe, and comment in the comment box below. Also, please push that notification button for future updates. Thank you!